Nandito tayo ngayon sa grocery. Ang mahal. Pero walang choice. Kailangan bumili ng gulay para mabuhay. Ni potet lusvek 10 kroner lang. We're at very 10 kroner. This is that? Yeah. Kroner per kilo. Okay na ako dito. Agor 1690, Kobe 17. Balik na lang tayo sa vegetables mamaya, friends, kasi madaming mga bata doon ngayon. Where is that cheese? I want that cheese. Anong tawag naman ito? Tortilla cheese. Fun. They have salt and cheese. Cost 80 kroner. And I need vinegar. Oil. I also need toyo. Where are toyo? Toyo, where are they? May
Maybe I'll just use this one. Half check. Half check. Where again? Bitlang. May chili. Kasi may chili. May tomato. Toyo, oya. Here's the toyo. Less salt or brewed soy sauce. Pareho naman sila brewed soy sauce. Hindi na lang. More salt. More salt or less salt. Kaya naman sila good. Same price. Kaya na sila ng price. Ito na lang. Wait a minute. Yamasa 3050 for 150 ml. I will just use this one, the Kikoman. Kikoman just cost 20-70 krona. So, ito na lang yung balingin ko. Ano yan? Sale? Ba't kaya mura to compare sa iba? Kaya iba-iba yung date. So I'll just take the 2022. Pili ako ng dalawa. And before I forgot, bibili ako ng Freya chocolate. Oy, in-increase na yung increase na yung price. In-increase na nila yung price, friends. Kasi dati, nag-sale yung last akong bumili. Ngayon, na siya 40 kroner, isang ganito. Dati 20 kroner lang ata yun, price. Antayin ko na lang na mag-down. Kasi meron pa naman akong isa doon. Buy an egg. Oops. may balahibo pa, friends. Tingnan natin yung other thing. Ito na lang. And I need... Ano? Asan na yun? Where? Oh, where? Hello? Wala talaga. Sumar, dito sa susot na. Walang available. Walang available na kailangan mong bilhin. I had. Kala ko wala.
Meron pala. Where is the lactose free? Lactose free. Where's the lactose free? Yung isa with bit apple and lime, yung isa natural. Pareha lang sila ng price, or maybe natural na lang. I'll go for natural. This one, natural. It's lactose free. Frozen vegetables. I'll buy this one and this one. This one. Dill. And spinach. 2 of spinach. Okay, I'll buy this. Tingnan nyo friends, 28 kroner. Ang mahal. Pero walang choice. Kailangan bumili ng gulay para mabuhay. Gusto ko sana bumili ng mango kaso hindi na po siya fresh. Wait a minute. Oh, I got one. Ito, 30 kroner. Kung sa Pilipinas, it's 200 plus pesos.
should eat chicken nila. Change nila yung pag-arrange. Filet na eh. Filet na. I don't want something like this. Gusto ko yung buo. Hindi naman masyadong buo, pero yung malalaki na pagka-slice. Wala na talaga red meat section. Maybe here. No. Wala talaga. Yun lang talaga yung chicken nila ngayon. At saka ito, whole chicken. 30 kroner per kilo. Hindi ko naman kayang kainin. Laki. Nakakaloka yung buong manok. Hindi ko yun kayang kainin. Ayan. Ako hindi po talaga ako mahilig bumili ng branded na mamahaling ano. Kung makita nyo po yung pinambibili ko, yung ano lang leading brand. Kung sa Pilipinas po may SM bonus dito po, yan. Yan po equivalent. Mga ganyan lang po yung pinambibili ko. Ayan, need ko nito. Yan, napuno na po yung ano ko. Hindi ko na po yan. Hindi ko na po kaya tong bitbitin. Mahilig kong kumain ng oatmeal. Bili ako ng dalawa. Isang dali lang mauubos. At saka brown sugar. Bili din ako. At manlet, almond. Ayan, sobrang puno na po talaga.
Hi. Oh, jag tänker att... Ja, vänta lite. Ja. Nice. Veteran versus... Yeah. Tak, lagyan mo aga. Darı. Ja. Ja, men det er første blodet. Ja, den andre i dette er... Stretcher litt da, snop på det hjelpet. Fullskapene. Ja. Ayan, saktong-sakto. Ayan friends, oh, saktong-sakto lang yung bitbit kong bag. Ang galing kong mag-estimate. Binilan ko ngayon, Rema 1000. Yan, malapit lang to sa bahay. 3 minutes